Good morning guys. Kasama ko ngayon sa peloton ng mga riders from Santo Tomas to mga Tarem ang ruta namin. Paray, shout out paray. Shout out. Bro. Goods. Video ko yung man. Nakal. Ay, orto di nagpiksan na eh. Naka-fax. Bro, Gal, pruta ka doang. Oh. Ay, ito yung wrong. Oh, hanggang dyan muna guys. Mamaya ulit. Hello ka. Napartak guys. Hoy! Medyo mabilis sila guys. Partakti pa tayo kan? Partakti pa tayo. Malam. Medyo nakakahinga guys. Kasi malapit pa lang kami, ano na. Ulit.
view. Oh, dito na sila. Pwede na ulit. One zero. Kasi yung trangko nila. Takbo pa rin naman tayo. Update naman tayo mga kabadya. Let's go. Dito na mga saan to? Ay, Bayambang. Bayambang, Pangasinan. Chicken. Oh. Nice. Also. Uy. High-tech na sila dito. Medyo rest day konti. Ay, rest time. Recovery time. Wala pa kami sa kalahati. Medyo pagod na ako. Grabe. Interest nila. Pagod. Kami sa kalahati, guys. Merong malalang tubig. Kaya, grabe. Naka-mountain bike yung iba, guys, pero lakas. Masaya ito. Dito kasi bibilis nila. Yun, riding lang kami naman. Wala pa kami sa kalahati. 80 kilometers. Okay, guys. Hindi na ako nakapag-video kanina sa after ng simplang ko. Ang bibilis kasi nila eh. Naiiwan ako pag mag-video pa ako. One hand lang kasi. Checkpoint. Pinagtukot ka natin pati ka din. Ako iyo. Ano ito yun? Napasarap sa amat. Masarap. Ayan, guys.
guys, ayan, nakasarado. Ay, tinali mga kanunda. Paparigat. Di kasi yung nagsumpay. Pare naghangat yung tinagnan ni Dumpa. Kaya, awan yung sandumpat. Oo, dito na unak. Akit. Naparigat na dito nagsumpay na. Ayan. Umuulan na guys. Makulimlim kasi. Nakakapal na. Kaya hindi lang kami ngayon. Sana. So, itang panahon guys. So, itang panahon. Ang hirap pag walang action camera. Mamaya ulit. Pauwi na ulit. Naka 60 plus kilometers na kami. Lakas ng ulan kanina kaya hindi na ako nakapag-video. Mga guys, nakapag-jack. Nakalasbag na ako pag video pa ako. Isang basa na. Sunod lang din ako kanina kasi kaya ang hirap. Hindi na ako nag-video ng madalas. Ano? Lakas nila. Hindi ko alam kung ano itong pinasok ko. Sorry. Malayo pa kami guys. Kasi nasa 80 plus kilometers daw ito eh. Kapal ng Aman Perez, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos na pala kami. Dati lina ako guys. Lakas na walang kami. Dito na lang, nag-stop kami kumain. Mga kabadyak, buhay siklista. Hala, titlina ka. Sige naman ako. Sige guys, maya na. Focus muna ako.